Okay, sister, ito na yung ano mo, party set. 8x8, ayan. Medyo maulan dito kasi. Bali, ayan siya, kamukha niya. Ayan, Fuji ko dai. Ayan. Oh. Isang Fuji. Yan. Okay. Boss. Ayun, yan inaantay ko si Boss Ramil eh. Ayan na. Okay, Sister Maripia, ito na. Andito na ako sa Raon. Baka talaga, Mel. Ayan na siya, oh. Ang cute niya, oh. Ilang watts pare? 1,200. Kaya? Ayan na, sister. Maya sound check na. Ayun, si John Lee. Boss, saglit lang boss ha. Magpa-vlog lang tayo. Ayan na siya. May sub din pala siya. Dito tayo ngayon sa main store natin. Okay. Ayan na si Boss Ramel. Okay. Ano pare, wala pa rin cellphone? Ang tagal nung iPhone 13 mo eh. Wala pa nga eh. Inaantay nga Tako, ako eh. bakit mo pinatong boss? Ito. Magagalusan na yan. Yan. Masisilan. Masisilan ng ano natin, mga buyer natin. Yan. Okay, i-ready na ni Boss Ramel. Ayan. Okay ba yung ano, Mel? Fuji natin? Satisfied ba yun? Oo. Sige. Ayan sis, oh. Daming padala. Ayan, mga kabisyo ha. Ayan, legit po tayo. 101%. Ayan, dami padala, oh. Grabe. Bali, andito po ako sa pinaka main store po. Ayan. Sa kaway sir. Ang ating technician, oh. Ayan. No problem sa nabibili nila, di ba sir? Oo. Ayan, oh. May sira. Oh, dali na agad dito, oh. Correct. Ayan. Okay. Break muna, mamaya pag